Princess here. Welcome to my YouTube channel. This is where we talk about unboxing, kalimba cover, cooking, gold jewelry, and kung ano-ano pa. For this episode, mag-unboxing po ulit ako. We will be doing a sneaker unboxing from Beyonce Ivy Park collaboration with Adidas. Ito po ang first time ko na mag-unbox ng sapatos at sana magtuloy-tuloy na. This is the Ivy Park box. Nandito po sa side na to ang kaniyang details. This one is in size 9 and as you guys can see, may logo po dyan ng boy and girl. Nasaan ba yun? Ito. Ang ibig sabihin po nito, unisex po itong ating Ivy Park shoes. Pwede siya sa lalaki and pwede sa babae kasi unisex nga. Ito po ang kanyang front. Kung mapapansin ninyo, ito po ang kanyang 3 stripes. Ayan yung 3 stripes. Tapos, over here on one side, nakalagay Ivy Park. Ivy Park. And the other side, nakalagay ang Adidas brand mark and Adidas logo. I-open ko na itong ating box. Ayan. Nakabalot siya sa onion paper. Onion paper yung tawag ko dito. Hindi ko alam kung anong tawag ng iba. Labas na natin. So, we can take a closer look sa ating sapatos. Bam! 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 So, this is the Adidas X Ivy Park Night Jogger. Special collaboration po ito between Queen Bee and Adidas na sa pagkakatanda ko was released in early 2020. Nagtataka kayo, medyo magulo pa dito sa kwarto. Wala pang cover yung kama ko kasi basa pa yan. Nakabilad yan kanina, so biglang umulan, pinasok ko ulit. Kasi nababad to sa baha eh. Ayan, nakikita nyo yung mga Doraemon ko nasa likod pa. Kaya magulo pa dito sa kwarto ko. So, hindi na din ako nag-ayos. Wala nang lipstick. Okay na. On the spot, unboxing agad. Ay, ang tawa ko. Sa pagkakatanda ko, ang SRP nito is 9,300. Tapos kung makikita nyo naman, ang kanyang color is color maroon and color orange. Super, yung pagka-orange niya, as in super, paano ba? Matapang na matapang. Paano ba yun? Yung matingkad, sobrang tingkad na orange. Super bright orange siya. Tapos, yung sole naman niya, yun yung sole, is, yung sole niya is fully maroon. Meron din siyang reflective laces. Ayan. Yan ang kanyang reflective laces. And ganito ang itsura ng kanyang tongue. Meron siyang parang manipis lang yung tongue niya na may super thick na foam. And para siyang may mga naka-emboss sa ganito. Madami siyang humps, ganyan. Sa kanan, ang nakalagay ay Adidas logo, while dito naman sa kaliwa is Ivy Park na logo. Kung mapapansin ninyo, yung lace niya is a little different from your usual dahil parang paikot siya. Paikot siya hanggang dito sa likod. Ayan, paikot yung kanyang lace. Tapos kung gusto mo naman siyang sikipan, ipipress mo lang to. Teka, ayan, ipipress mo yan tapos ganyan lang. Para masikip siya. Kung gusto mo naman ng medyo maluwag, press mo siya ulit tapos pull. Ayan. Meron din siyang reflective keme. Ayan, nagre-reflect din siya sa light. Dito sa parang letter S, dito din sa kabila, meron siya reflective. Over here in the front, mapapansin nyo, ito, suede na color maroon. Tapos itong part na ito is mesh. And dito, sa side naman na to, ito is color orange na suede. Katulad nyan. Nito, at saka itong kabilang side. Color orange na suede din. And the insole, you have Adidas logo and Ivy Park logo. Dito sa kanan, ang insole niya is color maroon. Tapos yung
left naman is color orange. Meron din pala siyang ganito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero syempre, kapag sinuot mo yung sapatos, tatanggalin mo to, parang siguro, pag mag-gym, ayan, ganyan mo siya. Check. Char. Hindi ko alam kung para saan to, pero ang ganda niya. Pwede siyang keychain sa bag. Ayan. Nakalagay dyan, Ivy Park. Color maroon din and orange. Tapos, ito ang kanyang tag. Pag nagtitingin ako ng mga sapatos, teka, may ginagawa kasi ako, tinitingnan ko yung tag nila. Parang, nakita ko to sa isang Yeezy na group sa Facebook. Parang kung legit daw, i-check mo yung ano niya, yung tag niya. 'Di ba? Ayan, ganyan lang yung tag niya. Hindi nakikita. Wait. Ayan, ganyan yung tag niya, 'di ba? Ito yung harap. Ito yung likod. Tapos, ilalagay mo lang daw siya sa light, may makikita kang mga mark. Ayan. Sabi nila, kapag ganyan daw, legit yung item. Pero kapag wala ka daw nakitang ganito sa tag ng sapatos mo, fake daw. Yun lang yung nalaman ko nung nag-join ako sa Yeezy. Doon din ako nagbe-base kung original ba yung item or fake. So, this is how the pair looks. The front, the side. At saka, bakit ko siya binili? Bakit nga ba? Kasi gusto ko pong magkaroon ng kahit isang item lang, basta Ivy Park collection. Kasi before, nagwo-work po ako sa isang retail company. And nagkaroon po kami ng Ivy Park collection. And hindi po ako nagkaroon ng chance na makabili ng item. Kaya, nung nakita ko to, matagal na kasi to doon. Nakastock lang siya, tas pina-reserve ko. Tas, nabayaran ko ng buo, nakuha ko na siya. Ayan. Super ganda niya. Ang nice. As in. Ito po pala ang aking first, night jogger shoes. So, I'm gonna give you, a quick, on fit and konting review na din. Komportable naman siya, pero dapat pala siguro size 10 yung binili ko para may allowance kahit konti. Kasi itong size 9 kasi itong night jogger, sakto lang sa akin, dulo to dulo siya. Pero size 9 naman talaga ako sa mga nabibili kong shoes, pero depende pa din talaga nga. Malambot yung loob, napaka-komportable dahil na din siguro sa softness ng material. This is the Adidas Ivy Park Night Jogger Shoes. I hope you guys enjoyed this video. If you like this video, give me a like. Don't forget to hit the subscribe button. Peace! Bye!